mahagi sa mga naririto ngayon. Sa ating pagkakaisa, tiyak ako na makakabangon tayo kahit anumang unos ang ating kaharapin. Kahit dahil kilala natin ang ugali ng Pilipino na matatag at pagiging maabilidad. Magtulungan po tayong lahat, kasama ang mga ahensya ng pamahalaan, mga lokal na pamahalaan, mga komunidad, upang malampasan natin ang mga pagsubok na ito. Ito na po ang epekto ng sinasabi nating tinatawag na climate change, na siyang nagdudulot ng may matinding init, malalakas na bagyo, El Nino at La Nina. Isa lang po ang tinitiyak ko. Narito po ang inyong pamahalaan at hindi po kami magkukulang sa pag-aalalay sa inyo. Ang hiling ko lamang ay suportahan din ninyo ang pamahalaan upang maisakatuparan natin ang ating mga plano at programa. Gamitin po natin ng maigi ang mga ipinamahagi nating tulong ngayon upang mapag-ibayo ang inyong kabuhayan. Sama-sama po nating itaguyod ang bagong Pilipinas. Ang mga ipinamahagi nating tulong ngayon, Pilipino ay nakikilahok sa pagpabuti ng kalagayan ng lahat ng bawat Pilipino rin. Ito po ang aking sasabihin lamang at ipapangako sa inyong lahat. Hindi po ito minsanan lamang. Hindi po ito ginagawa na pagdating lamang na habang nandito ako. Ito ay isang programa na patuloy nating gagawin hanggat kinakailangan. At sana yung mga sa inyo na nangangailangan ng tulong, huwag po kayong nahihiya, huwag po kayong magdalawang isip. Lumapit po kayo sa mga local government, lumapit po kayo sa ating mga iba't ibang ahensya ng gobyerno upang malaman din namin kung sino ang nangangailangan ng tulong, upang ito ay mabigyan kaagad namin na matugunan natin at mabigyan natin ng tulong. Yan po ay masasabi ko na maasahan po ninyo ang inyong pamahalaan. Asahan po ninyo na ang pamahalaan nasyonal ay nandito po. Kahit malayo kami at nasa Maynila kami, nakabantay po kami sa inyo. At tinitignan po natin, tinitiyak po natin na kung sino man ang nangangailangan ng tulong ay mabibigyan ng tulong. Yan po ang unang katungkulan ng isang Pangulo. Yan po ang unang katungkulan ng bawat opisyal ng pamahalaan. At ito na rin ay gagawin na rin natin katungkulan ng bawat Pilipino para mapaganda ang ating minamahal na Pilipinas, para may abot na natin ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa oras na ito, inanyahan po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ng pamamahagi ng presidential assistance para sa ating mga piling farmers at fisherfolk na apektado ng El Nino. Ating tunghayan ang ceremonial distribution ng presidential assistance sa mga piling farmers at fisherfolk sa probinsya ng General Santos City. Na sina Jorge A. Pepugan, Luciano O. Palma, Mark R. Salera, Alfredo K. Bascomte, Maria Josefa S. Impal, Jonathan I. Tayo, Roger Cusio,
Obra Mabalumpong. Faith Oregano. Warren Matapal. Sa puntong ito, hiniling po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang turnover ng check assistance from the Office of the President amounting to 10 million pesos sa City Government of General Santos na tatanggapin ng ating buding Mayor, Mayor Lorely Geronimo Pacquiao. Congratulations po, City Government of General Santos. Ngayon ay tatawagin ang piling farmers at fisher folk na tatanggap ng presidential assistance sa probinsya ng South Cotabato na sina Harry G. Questadio, Ruben Latimora, Aldous Manquerin, Mirimerto Lial, Flor de Luna Quilope, Joffrey Adri, Visitacion Varona, Nestor Quecharon, at Carlin Sulisa. Sa puntong ito, hiniling po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang pag-turnover ng check assistance from the Office of the President amounting to 50 million pesos sa provincial government ng South Cotabato na tatanggapin ng ating budhing Governor Reynaldo S. Tamayo Jr. Congratulations po, Provincial Government of South Cotabato. At sa sandaling ito, tatawagin naman natin ang piling farmers at fisher folk na tatanggap ng presidential assistance sa probinsya ng Sarangani na sina Jed Omar Abdulatif, Darwin Balandan, Nancy Lagaman, Marlo Nacional, Bernardo Salva, Loberto Restauro, Dindo Landayaw, Danilo Flores, Rogelio Tomas,
Danny Boy Ganton. At ngayon, hinihiling po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang pag-turn over ng check assistance from the Office of the President amounting to 50 million pesos sa provincial government ng Sarangani na tatanggapin ng ating budihing Governor Rogelio D. Pacquiao. Congratulations, Provincial Government of Sarangani. Sa pagkakataong ito, inanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo para sa isang group picture kasama ang ating mga beneficiaries. One, two, three. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo sa pagbisita at pamamahagi ng presidential assistance sa ating mga piling farmers at fisher folk dito sa General Santos City, South Cotabato, and Sarangani Province. Muli po mga kababayan, ang ating mahal na Pangulo is Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Paunawa po para sa lahat. Maaari pa lamang po tayo ay manatili sa ating mga upuan habang ang mahal na Pangulo ay hindi pa nakaalis. Maraming salamat po.